Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Disuma, Provide Change Project. Ayan, magandang gabi sa ating lahat and welcome to my channel. Doon sa first time tayo mapanood, thank you very much. Mag-subscribe ka na, click mo na yung Doc Gigi Disuma. And doon sa malagi tayo napapanood, maraming salamat po. And if you need a speaker for a seminar, for student, teachers, parents, and companies team building, just call me 0939-5254-311. Ayan, okay. So, tonight, meron tayong caller kanina. So, eto. Mula pa sa Pangasinan, basahin ko lang ang tanong niya. Gusto ko siyang batiin tuloy. Sabi niya, Doc G, Arnold Maningding po, name ko, from Calasiao, Pangasinan. Salamat po, Doc G. Sana matulungan niyo ako how to handle a business. Interesado din po ako sa investment. Wala nga lang po ang idea how to do it. Sana, Doc G, mabigyan niyo ako ng time kung may mga seminars po kayo. Attend po ako kahit po sa Manila areas. Wow, yan. Actually, invite niya ako magpunta sa Pangasinan. By the way, ganito, delivers halimbawa, meron po isang province, kung meron kayong 10 delivers doon, pupuntahan ko po kayo para sulit naman ang biyahe natin at makapag, ano tayo ng konti, makapag-meeting. So, papangalan natin siyang Meet and Greet with Doc G. Yan. Meet and Greet with Doc G. So, kung kahit tatlo lang po kayo, pwede kayong pupuntahan ko kayo, mag-usap tayo, you can ask questions for 1 hour siguro para tayong may meeting, yan, mini seminar, yan. Alright, so sagutin natin ang tanong from Pangasinan, yan. Okay, so how to handle your business? Doon po na tayo sa first question, how to handle your business. Napakaganda ng tanong niya. Kasi laging maraming gustong mga magnegosyo, pero they don't know how to handle the business. Pero ang tanong talaga, paano ba i-handle yung business? Okay, number 1, pag may business ka, dapat hands-on. So, ibig sabihin po, ikaw po yung, ikaw yung nandoon, nakakaalam nung negosyo mo. Hindi pwedeng padalaw-dalaw ka lang. Hindi pwedeng sinisilip-silip mo lang. Sa mga, yung aking pong page, by the way, pa-like po aking page, Bataan Business Innovation. Sa lahat ng mga restaurant na interview ko na matatagumpay, isa lang nakita kong sikreto nila. Yung may-ari, lagi nandun. Hindi pa ako nagpunta nang wala yung may-ari. So, nandun siya, nag-entertain, kumakausap ng customers, tinitingnan ng flow. Yung iba nga, nagsiserve pa sa amin eh. So, yun po yung isang sikreto. Dapat hands-on ka. Kaya nga, advice ko sa mga OFW natin, mga kaibigan, na kung magsisimula kayo ng business, make sure, yung first few, months nila dapat nandito ka. Okay? So, dapat hands-on ka. Second, eto sa common term po, kasi may mga business plan na tinatawag pero dahil para maabot natin ang masa, yung mga delivers natin na nanonood na hindi masyadong technical, isulat nyo lang po kung ano yung mga procedure, mga steps. Halimbawa, magsulat muna kayo, ano yung una yung steps. Kung, bigasan po yan sa kayo kukuha ng supply, okay? Saan kayo maglalagay ng pwesto? Paano nyo ititinda? Magkano ang presyo? Magkano ang markup nyo? So, ililista nyo po lahat yan. Okay? So, paano na kayo magkakaroon ng idea? Pwede kayo makipag-usap sa mga dati nang nagninegosyo gano'n. Kung bigasan, nagbibigasan. Kung online, online business or anong negosyo, sari-sari store, pwede kayo makipag-usap. Okay? Kung restaurant yan, beef pares, lomi, mga ganon. So, pwede po kayong makipag-usap sa mga kaibigan nyo to start para magkaroon kayo ng idea. Okay? And third, pag na-start na po ang inyong, yung inyong negosyo, para meron kayong evaluation lagi. Ako, I suggest daily, magtumingin kayo, lalo kung nagsisimula pa lang kayo, tingnan nyo na ano yung dapat improve. Ano nangyari ngayon? Na matagal ba ang service? Kasi may mga comments ako na babasa ko sa ibang mga video, na yung restaurant na to ayaw na nilang balikan kasi ang tagal ma-serve, tas iba yung order, iba yung sinerve sa in-order, so something like that. So daily meron kayong parang team evaluation, lalo kung nag-start kayo. So tingnan nyo na saan ba kayo nagkamali, saan ang kulang, saan mabagal, ano yung mga lapses, di ba? So dapat nagmi-meeting po tayo. And of course, dapat din nating pinapractice ay ipopromote po ang ating business. So, ngayon nga, let's take advantage of the, technology. Nandiyan ang internet, nandiyan ang Facebook, nandiyan makagawa ka ng page mo. Don't forget to make your page para mas ma-promote. Ang tao ngayon lagi nasa Facebook ang pagising, cellphone hawak, bago matulog, cellphone pa rin. So, napaka, gamitin ng social media. So, let's take advantage of that. Alright, so yan po ang mga simpleng step on how to handle your business.
particularly kung nag-start pa lang po tayo ng business. Okay, so thank you very much, Sir taga Pangasinan, Sir Arnold, yan. So, maningding. So, sana nasagot ko yung tanong mo, yung second question mo sa next vlog natin. So, ulitin natin doon sa mga Gilivers natin, pwede ako magpunta sa inyong mga lugar. Kung dito kayo sa Bataan, ay sa ibang probinsya, o lalo dito kayo sa Bataan, makaipon kayo ng 10, I'll go there. Doon sa mga nasa ibang bansa, kung magka-fellowship kayo, kahit nasa Hong Kong, yan, nagpupunta naman tayo ng Hong Kong, Singapore, pupuntahan ko kayo dyan, yan. Magkaroon tayo ulitin ko yung title natin, Meet and Greet with Doc G, ayan. Alright, so, if you have other suggestions, comment, ayan, mag-type ka lang sa baba, ayan, and please ulitin natin, subscribe to my channel, click mo na yan, Doc G Sunga. Alright, so thank you very much, Gilivers, enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!